Papa Chen! Sino ang nanonood ng Be Careful With My Heart? Mga kapamilya, let us all welcome ang papa nating lahat, Richard! Yeah! Richard, yeah! Good evening sa inyo lahat. Hi, Papa Chen! Merry Christmas po sa inyo, Sir Chief. Gusto ko lang po tanawin, personally, anong regalo na kay Maya? Ngayong Pasko. Sabi nila the best gift is love. Sabi ko sa iyo love on eh. Christmas. Sabi ko sa iyo eh. Papa Chen, sa inyo yata nakuha ni Robbie yung give love on Christmas Day, ah. Let's talk about Maya. Anak ko to sa Beyond the Girl kaya. Oo, naman! Ito! Hindi mo makita yung si Merhardis namin. Hindi mo. Robbie, ayaw kitang saktan. But talking about Maya, I'm syempre. talking about Be Careful With My Heart. Siyempre, Lapit na ang- pagtatapos, invite them na abangan ano nga ba ang mangyayari. Well, that's a surprise. So, we'll continue to give you a good show until the end. So, November 28 yung last airing namin. So, you have to watch out for that kung ano mangyayari. Alright, ako personally excited na ako ngayon, especially sa mga magaganap pa mamaya dito lang sa Araneta Center. But on behalf of the whole staff and production here, we'd like to request everyone na kumalma tayo. Kasi Relax lang guys, it's
isang regalo yan para sa ating mga pamilya. Ano po ba yung mga regalo na ihahandog nyo para sa mga pamilya natin ngayong Pasko? Well, ang regalo ko para sa inyo lahat ngayong December 25 is panoorin nyo ang Private Benjamin 2. Yun! Yun. Kung mukhang magpapatawan si Papa Oo. Chen. Dali na lang nagpapakilig. So, ayan yan po ang kanyang Christmas movie handog para sa inyong lahat. At may handog pa si Papa Chen para sa ating lahat na nandito. Pero bago yon, once again, we are requesting everyone please calm down. Ayan, nahihirapan ang ating mga security guards. And of course, yung mga tao po dyan na pumipigil sa inyo, please, para matuloy ang show natin. Yes, At this may- time around, just give love on Christmas Day. Just And speaking of give love on Christmas Day, may regalo si Papa Chen sa atin kasama ang mga Kids out there, queens no? ng Binibining Pilipinas 2014 second runner-up